Guys, sunod guys, ay mo pa buang area mo kong driver kay sus mabungi ta lahat. Welcome back to our vlog guys. Because I'm not using my phone. And now look, who's my driver? Now we're here at Katagbakan na. Katagbakan. Tabakan Sur, I think. Basta kay Katagbakan na ni. And we're going to Tagbilaran City. Overtake ko ng animal. Sana all, gulit-gulit hawa. Sana all na lang kuhan eh. 2021 na lang. Tawiya ba ni? Nasa Old Town pa lang kumain. Let's see ang ilahan kanang ano plaza ayan. Pahingi taon sa nakogbuhol buhol din. Taon sa nakogbuhol ha. Sarap buhol dito. Guys, sarap buhol dito. Ano ganito? Patusad ni Anin. Gray. Guys, sunod guys, ay mo pa buang area mo kong driver kay sus mabungi tagahat. Gray.
lugar nga abog kayo. Magsamag ko ani ana ka. Uyo maabot ra lagi ta. Lulay. Ito. Oh. God. I hate drugs. Ay, ginaw ko. Tawday. Ay, pabuang-buang dahil kay virgin pabaya ko. Lugar na, lubak-lubak na. Ay, ay. Hello, blue car. My God, yapukan na di ba? Ay, kalma nga. Mabot na lang kita na. Accent. Oh, ako isa oh. Pahiro-hiro po. Ay kapisti. Ano ba? Whistleblower ani di Redapita di ay. Hindi ba dama ang isang right na eh. Kaya may biit kita eh. Overtake tayo kay lapit naman din ang abot. Pista, drive siya na magtawa. Yeah. Ay, overtake na dahil. Oo, mura si ate ba kaya ko rete titignan li mabut niya ko ta. Ate. Kapag bagyo ito dahil. So guys, drive galing bakla inay basta. Pero maliit na kapag usok lang ito. Rest niya o. Last days na ko nalitig na. Hiway ba? Sarap pinahiway. Nagikan ako malitig. Hiway at buwan. Hiway at kurma. Oh my God, si oil din so barat. Kapit na may mga putok. Ano ito? Ay, ito na kaya na yung driver. Inoff ko. Pura magdi mo ka uli. Kaya huwag na ibutang slow down. Musirit man hinoon. Tanaw sa amin din. Awal. Hello, kanin. Bahala ka ba? Basta na ibay. Guys, animal na nasa ng iro.
Yeah! Abot na me. Agaray. Sakit kita kong lubot, guys. Agaray. Wait. Go! Si Luloy nag-drive. Oh my God! Finally, we're home na. Yeah! Si madam, akong driver. Ay, jumusakay. Gusto mo drive, ha? Hi! Show, I miss you. Iboy!